Kalusugan ng mga Pangasinense ang number 1 sa prioridad ng Administrasyong Gico III. Ito ang dahilan kaya't inilunsad ang programang Gikonsulta. Layo nitong ilapit sa mga komunidad ang libreng serbisyo medikal, kabilang na ang libreng check-up. Nabibigyan din sila ng libreng mga gamot at sa pakikipagtulungan sa PhilHealth, mabibigyan na rin sila ng buwanang maintenance. The Gikonsulta program is an overall program na kasama iti PhilHealth Yakap, iso dati iti konsulta. Kapain na ito ay gamot program ako, iti PhilHealth. Kan ito initiative ti probinsya, amin nga kailangan iti maintenance. Ikanda kayo iti binulang na maintenance ako. Okay? Monthly! Sa bawat pag-arangkada ng Gikonsulta, inirerehistro rin ang mga Pangasinense sa yakap ng PhilHealth, kaya't naililibre na ang kanilang pagpapaospital sa mga pampublikong ospital sa Pangasinan. Kung ano handak magkita, everyday, nandaw ako, karit tayo, iti programa ni Kapitolyo. Malaking tulong sa amin. Ngayong medyo 2 linggo ng ulan, walang hanap buhay. Paano labutin na yasipan yung nagkakaroon ng ganitong pagkakataon na mabigyan niyo po kami. Sa ngayon, patuloy din ang pagtatayo ng mga bagong gusali at mga bagong ospital na madaling matatakbuhan ng mga Pangasinense sa oras ng pangangailangan. Jose Robert Inventor, RNG News.